Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video nito, please po sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ito po ang bago kong YouTube channel, si Kuya KD TV. Dati ito po yon, KD TV. Pinalitan ko po para madali nyo ako ma-search sa YouTube. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1, tara! Dayo ba, dayo? 1-0. Dayo. Dayo. Dito to. Dayo. Dito. Pero manindol ka rin. Boy, tari, ano, nindol ba? Pagdok kayo. Dayo. Dos zero. Dayo. Videoan mo kang Alex, no? Videoan mo yung Alex. Diba? Nangungurong. Punang iruurun. One, two. Sabi ko na nagtulak yung taas. Parehas dos. Sabi maganda nagtulak. Balik. Ay, hangin. Hala. May lalong ba? Abon. Good, nice. 3-2. Tara.
Sabong eh. Taping na. Iyo, tao. Ang tiil ba? Kasi ni. Ria lang, Ria. Parehas tres. Ban. Ban. Dayo. Happy birthday. Four, three. Play. Parehas cuatro. Bawa pengendulang yan. Five, four. Naitira. Five, four. 5-4. Minuto ni mo ibot. Ibot. Nice mo. Parehas cinco. Dula. Ayun ay kuan. Nice. Six, five. Dula. Di ba dayon? Dula. Dula. Ay, balik. Seven, five.
Sige lang. Six, seven. Parehas, 7. Mopay pagapag gani. Score, Parehas City. Eight, seven. Lamang ang kalaban, isa. Parehas, 8. Nine, 8. Ay coach diri ani coach. May 20 cash. Gusto ninyo.
Zero eight. Kanara may dikitan ng isa. One eight. Nine one. Zero one. Gusto mo lang pilihan ko, matos ibon eh. Yan ang muntin ko. Sure. Parehas uno. Twelve one. Last ball. 12-11. Yun na yung kinagurang.
Taglinog. Sir, 11, 12. ay kumpensa. Bago ni bang layo sa mo. Susiyang to. Puan. Pareha last ball. Pareha last ball. Mana ada dia? Ito ni sibog bangko ito. Sibog kay Kwan. Silip. Kita ka silip. Oh, vlogger. Tama na sa vlogger pa. Wala pa. Oh, Wala pa daw. Huwag ilan ninyo ito eh. Isa kang kilag. sure. Ano tayo pang tubil? Pareha last ball.
Basta tarong. Duwan na, isa na itong Cut. Good. Game ball.